Hi guys, it's me, Sai, and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ay mag-review na naman tayo ng isang product. And this time guys, ito ay hindi skincare or for health or pampaputi. Ito guys ay panglinis. So this is a scrub master. So panglinis siya ng toilet and tiles. Yan. So dahil mahilig din ako maglinis, kaya gusto ko rin itong reviewin dahil alam naman natin kung gaano kahirap maglinis ng mga tiles and mga toilet. And ayaw natin sa lahat yung madudumihan yung kamay natin pagka maglilinis tayo. So ito guys, bagay na bagay ito dun sa mga mahilig maglinis pero napaka-arte, nakagaya ko. So kung interested kayong malaman kung ano ang laman nito at kung paano ito gamitin, just watch the whole video. So ito na nga guys, ang Scrub Master. So sabi dito, clean, faster, relax, longer. Perfect for cleaning tiles, kitchen, tops, shower, shower doors, and even car tires. Ito guys ay merong tatlong different brushes at nakalagay din dito sa packaging na a powerful electronic brush that scrubs hard so you don't have to. Nakalagay din dito guys, no more bending, cordless, and rechargeable. Rechargeable. Yes. Last up to 90 minutes of scrubbing. So, this product is from scrubmaster.ph. So ngayon guys ay i-open na natin siya. So meron siya nitong user's manual dahil kailangan natin siyang ikabit-kabit, and nakalagay din dito yung mga safety information and warnings. So ayan. Kapag na-receive nyo to, ito agad yung inyong basahin para alam nyo kung anong gagawin pag open nitong Scrub Master. So, meron tayo nito. So, ito yung isa sa brush. Charger. Another brush ulit. Brush. Alisin natin yung kalat. Ito yung pinaka-handle niya. Ayan siya. So, dito natin ilalagay yung pinaka-cord niya para mag-charge siya. And ito yung extension handle. Ayan. So, ngayon guys, ipapaliwanag ko naman sa inyo kung paano or kung ano yung mga purpose ng bawat brushes. So, meron tayong different brushes, 3 different brushes. Itong flat brushes, ito yung ginagamit sa walls and sa floor. Yan. Ito naman guys is yung domed brush head. So, ito ginagamit to sa uneven surfaces like sink and fittings. Ito naman guys is yung conical brush head. So ito guys ginagamit dun sa mga corners and joints, yung mga mahirap maabot na mga brush. So dahil makikita nyo medyo patusok siya, so madali niyang mapupuntahan yung mga surface na hindi kayang abutin ng mga ibang brushes. So ito yung ginagamit doon. So bago natin siya gamitin guys, i-charge muna natin siya. So ito yung charger niya. Yan. And pasok natin siya dito. So, ito pala guys, dapat gamitin nyo siya. Pag gagamitin nyo siya, tatanggalin nyo to and i-close nyo tong lid para sa safety natin. Yan. So, huwag nyo siyang gagamitin habang naka-charge kasi delikado yun. Kung first time nyo siya nagagamitin, importante guys na after nyo siyang i-open at tanggalin sa box, i-charge natin siya kaagad. So, kapag nag-charge siya, ang kulay niya guys is red. Ayan. And kapag fully charged na siya, ito guys ay mapapalitan ng green. So, intayin natin na mag-green siya bago natin siya gamitin. So, pwede na natin siyang i-assemble habang nag-charge siya. So, ito guys, ito yung extension rod niya. So, ginagamit lang to kapag matataas yung gusto nyong linisin and kung mataas yung mga tiles ng bathroom nyo, pwede nyo siyang gamitin.
And kung hindi naman kayo, hindi naman kailangan maglinis ng mga taas-taas, pwedeng ito lang guys. I-connect nyo siya dito. So, well, mapakita ko sa inyo, pasok lang natin siya dito. Yan. So, dapat marinig natin na maglalak siya. And then, ilalagay din natin ito. Ito yung pinaka mag-handle nung brush. So, ganun lang ulit. Yan. So, ganyan siya kahaba. So, dahil hindi naman ako maglilinis ng mga taas-taas, tatanggalin ko na lang siya. So, pag tatanggalin mo siya, ipipress mo lang to, and hihilahin mo. Yan. Then, ganun din dito. So, itong dalawa na lang yung ating gagamitin muna. Yan. Then, mamimili ka kung anong brush yung gusto mong gamitin. So, ayan na siya. Buo na siya. And hihintayin lang natin siyang mag-fully charge. A few moments later. Okay guys, so fully charged na siya. Ayan, nakita nyo kulay green na yung light. So, unplug lang natin siya. And make sure na isarado natin itong lid para maiwasan natin yung mga makuryente or masira or madamage yung scrub master. So, ngayon guys, itatry na natin siya. So, papalitan ko lang to nito dahil itatry natin siya sa ating toilet. So, let's go guys! Sobrang simple lang niya buksan. So, makikita nyo to. Ayan. So, on and off. Ito lang yung pinaka-button niya. And pag binuksan natin siya, ganyan. Diba? Yan, ganyan siya. Bago pala tayo gumagamitin tong brush na to, ay maglalagay muna tayo nito. Ito ay Flush and Clean Towels and Bowl Cleaner. Ito guys, lalagay lang natin siya dun sa alilinisin natin na tiles or sa toilet for 5 to 10 minutes. Ayan. And then, saka natin siya i-brush. So, ilagay na natin guys. So, dapat din pala guys, wag mo siyang ihalo sa ibang detergent soap. Ito lang talaga yung ilalagay mo. Lagyan na rin natin yung sahig. Ayan. Itong mga gilid-gilid. Ayan. So, bababad lang natin siya for 5 to 10 minutes. And, saka natin siya i-brush. Ayan. So, 10 minutes is up, guys. And, nalagay na rin ako ng protective gear para maiwasan natin mapunta yung liquid sa ating mata. Start ko na siya. Yan, iikot na siya guys. And ilalagay lang natin siya dito. Tatapat mo lang yung brush and linis na siya. So, sobrang dali lang niyang malinis guys. And nakita nyo naman na hindi mo na kailangan mag-brush or kamayin pa yung maduduming parts. Ang gagawin mo lang is itatapat mo yung scrub master and halilinis mo na siya ng ganong kalinis. So, nagpalit muna ako ng brush guys. Ito yung gagamitin natin para sa side nung toilet. Yan. Saka sa mga singit-singit niya. And then, last natin lilinisan is yung floor. So, ito yung gagamitin natin na brush. Ayan na yung ating natapos linisin. O, diba? Shiny! And napakalinis niya. O. Super nakaka-amaze talaga. So, medyo nagulo lang yung hair natin pero hindi tayo pinagpawisan. So,
So, this is the first time na natapos ako maglinis ng parang mga 5 to 10 minutes lang. And, usually, pag naglilinis ako ng CR, inaabot ako ng 30 minutes or more dahil ang hirap niyang linisin. Sobrang walang kapagod-pagod talaga maglinis pag ginamit mo yung scrub mask. So, tinanggal ko lang yung brush niya and nilinis ko. And, itatabi lang natin siya ng maayos para hindi mabasa. So, ayan, tatabi ko ulit siya dun sa box niya. And, ayun guys, kung gusto nyo ring maglinis ng ganun kabilis at ganun kalinis at hindi mo gusto na mapagod or madumihan yung kamay mo sa paglilinis, maganda guys na bumili na rin kayo ng scrub master dahil sobrang nakakatulong to guys sa ating paglilinis at para sa oras natin hindi masyadong masayang sa paglilinis lang. So, yun lang guys for today and I hope you learned something new. Bye guys!